Hey guys, welcome nga sa video na ito. So ngayon nga, pag-uusapan natin kung ano man mga nangyari ngayon sa NBA. Kumbaga mga best moments ng ating pag-uusapan. Dahil medyo may karamihan ng laban ngayon. Titignan lang natin yung may mga magagandang highlights o yung mga notable games nga. Umpisa na natin yan. Dito kay Steph Curry. Si Steph Curry nga ngayon, kalaban nila ngayon ang Spurs. At nakashoot nga siya ng isang napaka-unbelievable na no-look layup. Hindi ko nga alam kung ano nangyari pero mukhang nagbago nga ang isip ni Steph Curry na dapat ipapasa niya pero naisipan niya, shoot ko na lang kaya, at nakakuha pa nga siya ng end one dito. So kagaya nga ng nasabi ko na kinalaban nila ngayon ang Spurs, which is rematch nga. Nung unang pagharap nga nila nakaraan ay natalo nga sila dahil itong si Draymond Green ay nagka-error nga. Pero ngayon nga sa kanilang pakikipagkaharap na naman sa Spurs ay hindi na nga hinayaan ng Warriors na matalo pa nga sila ng San Antonio Spurs. Nanalo nga sila 114-91 sa pangunan ni Steph Curry na nagtalangan ng 32 points tapos 4 rebounds at 2 assists nga. So umiinit na nga itong si Steph Curry, hindi lang sa laban na ito kundi sa last 5 games din nila. Nag-average nga siya ng 37.4 points per game, 5.4 assists at 5.4 rebounds at isa na ring steal, at ang kanyang shooting field goal naman, ang kanyang percentage ay 57% at pati na nga rin sa kanyang 3 point shooting ay 50% na nga din, at pagdating naman sa kanyang free throw ay 94% ang kanyang sinushoot nga dyan. So good win nga ito para sa Golden State Warriors na ngayon ay may record na 13-12. So sa ating pangalawang laban nga na pag-uusapan, ito ang Utah Jazz at pati na rin itong Boston Celtics. Nagharap nga sila ngayon. Ang panalo nga dyan, ang number 1 seed na Utah Jazz, 122-108. Ang Utah Jazz nga ngayon ang may hawak na sa best record in the NBA. Meron silang 20 na panalo, unang-una ngayong season, at 5 talo nga lang sila. Pinangunahan naman ni Donovan Mitchell ang kanyang team against dito sa Celtics. Siya nga yung score ng 36 points, meron nga siyang 9 assists, 4 na rebounds, 2 blocks at 1 steal. Ang kanyang field goal naman ay 12 out of 23, at sa 3 point line naman siya ay 6 out of 13. So alam nyo ba, nung natatandaan nyo, tirash talk nga ni Shaquille O'Neal harap-harapan itong si Donovan Mitchell. Since then, simula na nangyari yon, ang Utah Jazz nga ay 9-1 na nga simula na sinabi ni Shaq yon kay Donovan Mitchell. Hindi natin alam kung coincidence lang yon o baka ginanahan nga itong si Mitchell at pati na rin ang kanyang team na Utah Jazz. So grabe nga dito si Mitchell, lalong lalo na sa down the stretch sa 4th quarter. Para bang pinatay niya na ang tsansa ng Boston Celtics na kumambak pa dahil sa kanyang mga 3-pointer. So grabe ito si Donovan Mitchell. Ang ganda na lang nilalaro niya, tapos number 1 seed pa sila sa buong NBA. So pag-usapan naman natin itong si Derrick Rose at ang kanyang Knicks debut or Knicks debut. Siya nga ngayon ay naglaro na sa kanyang dating team na New York Knicks matapos nga siyang matrade mula sa Detroit Pistons. Siya nga ay nagtala ng 14 points, 3 rebounds, 1 steal at 1 block sa kanyang 20 minutes na paglalaro. Kaso nga lang, hindi nga pumabor sa kanila ang resulta na talo nga sila against sa Miami Heat 96-98. Pero on the positive side nga, maganda nga ang nilaro neto ni Derrick Rose para sa kanyang New York Knicks na team na ngayon. At panigurado ako na sa mga susunod or future games pa nila ay matutulungan niya pa yung Knicks na yan. Hindi lamang on court, syempre pati na rin off court. Na-interview nga isang rookie nila at sinabi niya nga na nag-dinner nga daw sila kasama itong veteran na si Derrick Rose, at sinabi niya nga na tutulungan niya daw itong mga batang player na ito mag-grow dito sa NBA, at sinabi rin nila na binigay nga daw sa kanila ni Derrick Rose ang kanyang number. So napakagandang gesture niyan para kay Derrick Rose. Kitang-kita mo talaga ang kanyang leadership dito, lalong-lalo na sa mga batang player na ito. At para nga sa ating panghuling pag-uusapan, ito nga ang team ng Detroit Pistons na ngayon ay tied with the worst record in the NBA. Sila ngayon ay may hawak na record na 6 wins, 18 losses. Kaso nga lang, ang kanilang 6 wins na ito ngayong season na ito are from contending teams. Nanggaling ito laban sa Lakers, nanalo sila sa Lakers, natalo nila ang Nets, natalo nila ang Celtics, natalo nila ang Suns, ang Sixers at ang Miami Heat. So yung kanilang 6 na panalo, contending teams, hindi man panay championship contender, ay masasabi mong malalakas na team ang kanilang tinalo ngayong season na ito. Pinangunahan nga sila ni Jeremy Grant ngayon laban dito sa Brooklyn Nets. Siya nga ngayon ay nagtala ng 32 points, 11 out of 19 ang kanyang field goal at 4 out of 8 nga siya sa 3 point line, at nagdagdag na nga rin siya ng 5 rebounds. So yun nga ang mga naging topic natin para sa video na ito at para sa mga best moments or best highlights ngayon sa NBA. So yun nga lamang para sa video natin ngayong araw. If you guys like the video, make sure to like the video, and if you're not subscribe, syempre mag-subscribe ka na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang, see you guys next video, bye!